Magandang araw mga ka-autofix. Ang CRV natin ngayon ay may problema na naman. So biglang nawala yung aircon natin at nung chinek ko ay hindi nag-i-engage ang kanyang magnetic clutch ng ating AC compressor. So paano ba natin nalaman na ang sira ng ating sasakyan ay ang magnetic clutch lang ng ating compressor? So may mga steps tayong gagawin para ma-confirm natin na ang sira lang ay yung magnetic clutch. So unang-una ay siyempre itong V ko ay gumagana yung aircon niya, tas malamig na malamig talaga. So nung nag-drive ako, biglang nawala yung lamig niya. So try natin i-check kung sakto nga ba yung tama nga ba yung diagnose ko na AC clutch o magnetic clutch ang kanyang sira. Yan. So naka-on na po ang ating aircon. So dapat niyan makikita natin sa likod na yung ating clutch compressor ay nag-i-engage. Yan, wala pong bugang malamig ang ating sasakyan mga boss. Yan. Ayan po yung compressor natin mga boss. So dapat kasama ng umiikot yan kung walang sira ang ating magnetic clutch o AC clutch. So bago natin malaman na AC clutch yung sira ng ating sasakyan, ay check muna natin yung mga fuse. So ito yung fuse ng compressor clutch mga boss. Okay pa naman, hindi naman putol. At yung relay nya, so since same lang naman to ng relay, swap muna natin at tingnan natin kung mag-engage ang ating AC clutch. Yan mga boss. So sinwap ko na yung relay kanina. Ayaw pa rin mag-engage ng clutch compressor natin. So ibig sabihin, ang sira lang ng ating sasakyan ay itong yung magnetic clutch na yan. So, isa pang way para malaman natin kung hindi relay ang sira ng ating, kung relay nga ba ang sira ng ating AC clutch o kung sira mo ba yung AC clutch o hindi, ay i-jump natin ito. So itong dalawang to at ito yung 12 volts galing natin sa ito yung relay side ng relay. So ang i-connect natin ay i-jump natin tong dalawa. Yan. So naka-jumper yang dalawang side na yan. So kahit naka-jumper yung ating sa relay side, sa fuse box, ayan, hindi pa rin nag-engage ang ating magnetic clutch. So ibig sabihin ay sira nga yung magnetic clutch ng ating CRV. So papalitan natin ang ating magnetic coil ng ating compressor nang hindi natin natanggal tong
pressure hoses o pressure lines ng ating AC mga boss, para hindi na tayo mag-recharge ng ating freon. So may 4 na bolts yan ang compressor. Yan. Yan. Isa. Yan, dalawa. At saka dalawa sa ilalim. So pwedeng hindi nyo natanggalin yung radiator. Tanggalin nyo lang yung aux fan dito. At yung radiator pwede nyo hindi nya tanggalin kasi ma-access nyo naman yan yung 4 na bolts. Pero kailangan ibaba natin ang subframe. Ayan. Ito yung subframe natin mga boss. Yan yung dalawang bolts sa ilalim. Sa dalawa. So ito mahirap kasi to pag hindi mo binaba yung subframe, hindi mo yan makukuha. So ayan. So may 4 na bolts ang subframe natin. Linuwagan ko lang ito. Tas tinanggal ko yung sa may engine mount, isa dito. Linuwagan yung dito. At saka yung isa sa likod dito sa passenger side, yan linuwagan ko lang. Yung sa kabila sa driver side hindi ko na niluwagan. Pwede nang ma-access mo yung dalawang bolt na to. Ayan, dito yung sa engine mount niya mga boss, sa subframe tinanggal ko din yan. Ayan. Wala. Padul gamay din. Diyan, tulungan. Yan, nakababa na yan mga boss. So ma-access na natin yung wirings. Yan. Yan yung wirings. At dito tayo. Dito natin papalitan yung magnetic coil nya. So dito ma-access na natin yan mga boss. So i-test natin yung old compressor natin mga boss. I mean old magnetic clutch. Dapat pag linagyan natin ng 12 volts to, magi-engage dapat to. Ito ay lalapat dapat to, may click. At lalapat itong plate dito sa pulley. Ayan. So hindi siya, wala talagang power yung magnetic clutch natin, hindi nag-i-engage.